Panday! So for today's video, gagawa po tayo ng video at ang gagawin natin video ay mapapanood nyo for today's video. So ayan, i-demo natin kung paano gumawa ng pork steak. Yan, nag-crave kasi si Buntit, kaya naman that's why, because we create ng pork steak. So ayan, lagyan lang natin ng kalamansi at toyo, bagay sa'yo, nalaging tinatoyo. That was legitness. Yeah, it was. Yung mga anday, story time muna tayo. Alam niyo ba before, first time ko magluto, hindi ko talaga pinakuluan yung baboy. Nagluto ako ng kaldereta. So yun, hindi nga Siyempre, hindi naman nakain ng mga kakain. Sino ba naman ang kakain ng hilaw? So kaya nga, simula nun, hindi na ako nagluto. Natalang ako ulit nagluto nung napag-isipan ko mag-video-video. So ayan, nalagyan ko nga ng kalamansi at toyo para sa yung laging tinatoyo kahit wala namang dahilan. Ayan nga, pork steak, tutusok-tusukan lang natin to. Nilagyan ko nga ito ng magic sarap para masarap ka. Charis! Sabi ko nga kay boss mapagmahal, pinagluto kita ngayon, papakainin kita ngayong lunch. Ako naman ang kakainin mo mamayang gabi. Charis! Dahil habi ko nga toyoin, dinagdagan ko pa to ng toyo. Naglagay lang ako ng 2 pack ng paminta. Tinusok-tusok ko lang to ng tinidor para ma-experience ko naman manusok. Ayan, hinalo-halo ko nga lang siya, kinamay ko na para mas masarap. Alright, nakapagprito na nga po tayo ng ilang pork. So ayan, malapit na po matapos ang pagprito natin. Napakainit talaga sa kusina, kaya naman napakahirap mag-video dito. Hindi ko nga pinapakita yung kusina namin kasi ang tsaka-tsaka na. Tarang lang talaga ako magluto kasi napakainit sa kusina. Sa mga oras nga na yan, ang dami ko ng mga audience dyan eh. So ayan, while waiting naman ang ating pagpiprito, makikita natin ang mga audience dyan sa gilid-gilid dyan. Pansit anday. So ayan, nilagyan nga lang natin ng konting sugar tsaka ng isang pirasong sele. Nilagay ko na nga po pala ang ating mga sibuyas sa dulo. Ayan, pantatoppings lang daw yan kasi gusto daw nila yung hindi loto. So ayan na po ang ating finished product. Ayan na po ang ating pork steak. Eat well. Salamat! Pork sticks alabaho talaga. Hindi loto ang ating sibuyas. Thank you!